guys, sa loob ng kuweba. Ayun. Nagpapausok ako. Ayan, samahan niyo ako. Samahan niyo ako, nagpapausok ako. Good morning, Hot Nation. Welcome to my channel again. We are not felt okay. We have sneeze, nose problem, sipon. May sipon kami ni Bunso. Kaya ito, I'm not felt okay right today, but it's okay. Magagamot kami ni Bunso. Hi sa aking mga staff sa kay Tiger. Hi, Tiger. Hello. Horsey. Chug. Tsaka si Turtles. Parrots. Okay, good morning, Hot Nation. Ayan. So, ngayon guys, ipakita ko sa inyo kung paano gamot ng effective to promise. Gawin nyo to sa inyong pag may mga sipon kayo, ubo, tsaka makati yung lalamunan nyo. Gawin nyo lang to, magpainit kayo ng hot water. Ayan, painit kayo ng hot water, tapos lagyan nyo ng asin yung hot water, tapos kayo ng kumot para magpagpawisan kayo at lumabas yung pawis nyo para masingot nyo yung usok para pumasok dito yung usok nyo sa lungs nyo, saka sa ilong sa lungs. So, para makabreathe kayo ng maganda. So, ayan, samahan nyo ako kung paano gawin, guys. So, ayan, tara, samahan nyo ako kung paano gawin to. Samahan nyo ako, guys. Gawin nyo to. Napaka-effective po yan. Para hindi na kayo pupunta ng doktor, hindi na kayo bibili ng gamot. So, kailangan nyo to. Murang-mura lang. Hot water lang siya. Hot water lang tsaka salt. So, tara, samahan nyo ako, guys. First is magpakulo kayo ng hot water. Ayan. First, kumuha kayo ng bowl. Tapos ito, salt. Nakikita yung pamidjers. Ayan yung salt. Nakikita. Ayan yung salt, guys. Ilagay nyo yung salt sa bowl. Ito yung bakes. Ayan, bakes. Para masarap yung masarap sa pakiramdam. Para siyang mentol. So, lagyan nyo na siya. Lalagyan nyo siya ng bakes. Bakes before para mint. Ayan yung bake. Ayan, yung usok. Yung usok lang. Ayan. Wait lang. Oh. Ayan na siya. Magpapausok na siya. Okay, go. So, ayan lang. Pawisan kayo, guys. Ganun lang gawin nyo. Nalalanghap mo? Hanggat pagpawisan ka, ay yung sipon ubo niya. Ganun lang. Singutin nyo lang yung usok sa loob ng Patingin. Diba? Dito. Patingin. Diba? Pawis na pawis siya. Sana. Pawis siya, pawis yung niya, yung mukha. Masarap pakiramdam. Mentol, diba? Sige. Magpalit ka ng damit. So, try ko naman sa... Ayan, nandito ako sa loob ng aking kuweba. Nandito ako, guys, sa loob ng kuweba. Ayan. Nagpapausok ako. Ayan, samahan niyo ako. Samahan niyo ako, nagpapausok ako. Ang sarap ng pakiramdam. Mentol. Mentol yung dating niya, guys. Mentol yung amoy. Kasi, lagyan niyo ng konting bakes para ang sarap ng pakiramdam. So, ba yung bunso? Nagkikisingot kami. Pagsingot ko muna ka. Pawis na ako.
Pawis na ako. Ayan, pinapawisan pa rin. Ayan, pawis na. Ayan, malapit na yung pawisan. Basta i-cover nyo lang para yung usok na na sisingat nyo. Bunga nga po guys, ilanghap nyo po doon po kayo muna nasa bibig nyo para yung mas madali pumasok po sa lungs. Kasi pag nababarahan yung sipon nyo, ay yung ilong nyo, gawin nyo lang to. Naamoy ko yung hininga mo ah. Grabe ibon ko. Ay, Jimong, naamoy ko yung hininga mo ah. Ano yung Masarap, Parang menthol. minamassage yung lungs ko. Menthol, di ba? Kagayan. Ganda ng kuweba namin. Nandito po kami sa loob. Nandito kami na ayan. Nandito kami nagpapasok pa kami. Ito po sa loob ng kuweba namin. Well, ano ba yan? Pang relax kuweba po. Pinapawisan na ito. Ayan nga yan. Ayan, napawit na ako. Dali. Tama na. Ayan, tama na. Oh my God! Ang hapat, guys. Pawis na. Asa na. Diba? Oh, pawis na pawis ako.